At sa ibang balita, habang nagbobotohan ang mga kongresista sa loob ng plenaryo, magbantay naman sa labas ng batasan pambansa ang mga grupong pabor at kontra sa RH bill. Saksi si Jamie Santos. Sa kabila ng ulan, hindi nagpatinag ang mga taga-suporta ng Reproductive Health Bill para igit na pagulungin na ito sa Kongreso. Ang grupong Filipino Free Fingers, bukod sa mga streamer at placard, may banda pang kasama. Ang mga flag bearers, sinabayan pa ang tugtog ng drums. Nagtanghal din ng grupo. Ang nakabihis obispong ito, isinabit ang tungkod sa leg ni Wanna Change na nakabihis naman na tila nagdadalang tao. Ayon sa grupo, simbolo raw ito ng dami ng mga Pilipinang namamatay habang nagbubuntis dahil sa kakulangan umano ng kaalaman o di kay access sa maternal health facilities. Ipasa ang RH Bill! Para sa mga kababaihan! Para sa mga mahihirap! Nagtipon din sa labas ng batasang pambansa ang mga kontra sa RH Bill, tulad ng Soldiers of Christ at Pro-Life Philippines. Binatikos nila ang pakikipagpulong ng presidente sa mga mambabatas kaninang hapon, kaugnay sa kontrobersyal na panukala. We hope that the faithful will heed to the call that the Christians are under attack. Pagkatapos mananghalian sa palasyo ay all of a sudden biglang dumaming umattend at itinutulak ngayon yung pagtigil ng interpelasyon. Nangako silang kakasan ng sunod-sunod na prayer vigil, gaya ng isinagawa sa EDSA Shrine itong Sabado na dinaluhan ng libo-libo. Dito binasa ng dating ambassador to the Vatican na si Tita de Villa ang mensahe ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas na kilalang malapit sa yumaong ina ni Pinoy na si dating Pangulong Cory Aquino. As your church parents and parents in government quarrel again in public over issues of contraception, abortion, and birth control, I am worried. We know it can destroy you sooner than you think. Ngayong nasa period of amendments ng Reproductive Health Bill sa Kamara, mainit na inaabangan ng magkabilang kampo kung ganap ba itong maipapasa o muli na namang isasantabi. Ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.